back sa aming YouTube channel, Tres Maria's Farm. Andito ako guys sa bahay ng aking lola dito sa Albay. So ayan. Nag-visit kami dito kasi nagpabasa sila. So ngayon guys, meron ako dito nakitang mga tanim-tanim na garden ni tita. Ang ganda guys. Ipapakita ko sa inyo yung kanilang mga tanim. Ayan, oh, nakikita nyo ba? Ang ganda. Ayan, oh, pechay, may kamatis, talong, sitaw. Ayan pa, may kalabasa dyan, oh, banda. Diyan, kalabasa. May tatlong puno ng mais. May pipino din, guys. Oh, kompleto. Ayan, ayan, ayan. So ito na nga guys, yung mga tanim ng aking tita na mga talong. Kumuha na ako dyan kanina ng mga bunga kasi nilagay namin sa tigang na isda. So ayan guys, kung makikita nyo, ayan pa oh, ang daming bunga ng kamatis. Kamatis na puti, ang ganda. Napakaliit lang guys ng pwesto nila dito kasi nga malapit sila sa kalsada. Sa sentro na kasi to. Ito lang yung space ng kanilang lupa. Ang daming mga gulay na tanim, 'di ba? So ayan, sa ilalim may mga pechay. Yung pechay namumulaklak na. Ayan pa dito, may kamatis. Ayan. Tapos ayan sa kabila ay pechay pa rin, guys. Ayan. Pag kumukuha lang sila dito pa isa-isa, ayan, ganyan oh, kapag naglalagay sila sa isda, hindi na muna nila binubunot to. Ayan pa oh. Ayan, diba? Ang ganda. Ayan guys. Ang lalaki ng bunga ng lalaki ng bunga ng kamatis. Ang sarap sa pakiramdam, diba? Na kapag may nakikita kang mga tanim, nakakatuwa kasi hindi talaga sinasayang yung lupa. Ayan pa oh. Balatong or sitaw na maiksi lang. Ayan. Diba? At saka dito naman merong kamuti at saka pipino. Ayan, may nakita akong bungang pipino. Wow! Ayan. Napakaganda guys. Kakatuwa talaga. Ayan. Ayan sa taas. Oh. Gumapang na dito sa puno ng lakad bulan, sambong baton tawag dito. At saka itong mga kamote, parang ang daming laman. Ayan, dito meron pa ditong pipino pa rin. Pipino pa rin siya guys. Halo-halo yung tanim pero nagkakaroon ng bunga. At ito yung ampalaya. Yung nilalagay ito guys na ampalaya na to. Yung ampalaya na to guys nilalagay sa bulang lang ba yun? Bulan lang na lutong pang tarlac or pampanga ba yun? So ayan, at saka dito kung makikita nyo guys, oh, tingnan nyo tong string beans na to. Ang daming bunga. At saka itong kalabasa, ganito lang siya ganito lang siya, isang puno lang ng kalabasa, pero makikita nyo guys, meron ako dito nakitang bunga. Ayan, ayan, oh, ayan, ang laki ng bunga ng kalabasa, diba? At saka may puno rin ng mais. Ayan, tatlong puno ng mais. At saka dito sa kabila, meron pa ring pipino. Pipino pa rin siya guys. Yung kulay niya ay kulay white. Ayan. Oh. American cucumber, sabi nila. Ayan, di ba guys? Maliit lang na space pero maraming tanim. Iba't ibang tanim. Ayan. So, hindi ka na talaga bibili sa palengke. Ayan. Dito lang sa likuran ng bahay nila, sa harap ng bahay, ay meron ka ng makikitang mga tanim na iba't ibang klase ng gulay.
na anytime na gusto mong maglagay sa isda, ay pwede kang kumuha. So, ganyan po guys. Yung gusto nyo lang, magtanim-tanim lang sa inyong bahay. Kung hindi naman kalakihan yung ano nyo, kahit sa paso nga lang, 'di ba? Kahit hindi kalakihan yung bakuran nyo, pwede sa paso. Ilalagay mo lang diyan sa mga tabi-tabi ng kanto-kanto ng bahay nyo. Pwede na kayo pabunga ng mga gulay. Kahit ano. At saka ito pala guys, yung binigay ko sa kanila, kitita na strawberry. Ito na, nilagay niya dito. Dito niya itinanim. Ayan oh. May bunga na rin. Ayan. Ang taba ng lupa dito, grabe, ang ganda. At ito may puno ng papaya, 'di ba? So ayan guys, hanggang dito na po muna tayo. Ito po si Tres Marias na nagsasabing kapag may itinanim, may aanihin. Bye bye bye.